Hello everyone! This is your HK Yaya Vlogs. Today gagawa tayo ng special binangkal. So these are our ingredients. So we have here melted butter, salt, baking powder, sugar, white sugar, flour, cornstarch, egg, milk, and sesame seeds. Ilalagay ko po ang exact measurement sa description box below. So unahin po natin yung flour. Next is yung cornstarch, sugar, baking powder, salt, ang ating milk, our melted butter, at ang ating itlog. Paghaluin lang po natin mabuti ang ating mga ingredients. At pagkatapos, pwede na po natin itong masahin. Invincible. Pagkatapos po nating imasa ang ating flour, let's prepare the tray. Lagyan po natin ng sesame seeds. At pagkatapos, pwede na po natin bilog-bilugin isa-isa.
Pagkatapos po nito, let's prepare our pan for deep frying. Maglagay ng mantika na sapat para sa pag-deep fry. Painitin lang ang mantika. Pagkatapos, i-deep fry na po natin. Saglit lang po siya i-deep fry hanggang mag-brown lang po siya at pwede na po natin siyang hanguin. At ito na po ang ating special binangkal.